So mga kabiyahe, gagawa kami ngayon ng DIY bike roller. So tingnan nyo na lang. So ready na namin yung gagamitin namin para sa DIY bike roller. Ito yung lumang hub na gihinati rin para maging dalawang parte. Ito isa, ito bali dalawang hub, maging apat siya. Ito yung nakakabit din sa hub or tinatawag namin dito na ihi. Yan. Tapos dalawang tubo. Yan. Sa 1 feet yung haba nito. Kinuha natin kanina doon sa mga itasong tubo. Pagdudugtungin namin tong tatlong piraso na ihi na tinatawag namin dito. Napagdugtong na yung mga ihi kanina. Ito na siya. Paano? More than 1 feet na siya. So dalawang ganito para din dyan sa dalawang tubo. Next step, yung pinutol natin na hub, kakabit natin dito ngayon sa tubo.
Ilang ka nun mag-event. Ito na yung itsura guys ng hub na kinabit namin sa tubo. Ayan. Parang mahabang hub na siya. Pero ito yung tubo. Tapos yung pinutol nating hub. Yan sa dulo-dulo. Palitan na yung isa. Kakabit ulit yan. Na yung DIY bike roller natin. Naidugtong na yung dulo-dulo at saka kulang na lang yung kakabitan natin. Ayos na to, tsaka pintura. Ayos na siya, ikot-ikot na rin. So, ito na, may frame na tayo ng ating bike roller. Ayan, kinuha rin natin to sa mga ritasong process ng bubong ng bahay. So yan, ginawa na namin ng lagayan ng hub natin na kinabit sa tubo. Yan. Yan na siya. Yan isa. Yeah, tapos na yung bike roller natin. Ipinturahan na lang.